Ngayon, nababanggit natin si Dolphy kasi malaki ang impluwensya sana ni Dolphy kung siya pumasok sa politika. Di ba? Malaki ang tsansa na siya manalo sa kahit anong larangan ng pagtakbo sa politika. Pero ano sabi niya? Ito hindi na makakalimutan ng marami ito kasi maraming nagpo-post nito hanggang ngayon eh. Yung tinanong si Dolphy nung araw kung siya ba ay papasok sa politika. Ang sinagot ni Dolphy, kung ako, anya, ay papasok sa politika, isa lang ang ikinatatakot ko. Ito ay ang manalo. Takot siyang manalo. Sipin ninyo yan. Dahil, sabi niya, pag nandun ako, baka mapahiya lang ako. Kasi, hindi ko alam ang gagawin ko. At sayang lang ang pagboto sa akin ng mga tao. Isipin mo yan, mga kaibigan. Alam ni Dolphy sa kabila ng kanyang estado sa lipunan natin, sa kabila ng napakalaking impluwensya ni Dolphy bilang isang icon, isipin ninyo, alam niya ang hangganan ng kanyang kakayahan. Ganun pa man, si Dolphy, sa mga nakakakilala kay Dolphy, si Dolphy isang taong hindi marunong magmalaki. Hindi mo kakakitaan ng, na ito nagyabang o kaya nagmalaki. Wala Kaya pagka nakilala mo si Dolphy, mahiya ka sa sarili mo pagka naramdaman mong nagyayabang ka, di ba? Naku, sipin mo itong taong ito. At wala akong nakita na taong hindi niya kinausap na nakaharap niya. Lumapit sa kanya o anuman. Walang taong ganon. Pareho sila ng ugali ni Mayor Lim. Yun ang nagustuhan ko sa kanila mga kaibigan. O isipin mo, alam niya ang limitasyon ng tao. At siya, may kahihiyan. Ang sabi niya baka mapahiya lang ako pag nandun ako, anya, dahil hindi ko alam ang gagawin ko. At sayang lang ang pagboto sa akin ng mga tao. Yun mga kaibigan na napakahalaga niyan. Bakit? Importante kay Dolphy. Ibig sabihin, yung pong yung boto ng tao. Ibig sabihin, nirirespeto niya. Hindi ba? Ganong kataas ang uri ng pagkilala ni Dolphy sa kapwa-tao. Sayang lang anya ang pagboto sa akin ng mga tao. Nangihinayang siya. Hindi ba? Kung iboboto siya, kung sakaling siya'y tatakbo. Pero hindi naman niya alam kasi ang kanyang gagawin pagka raw siya ay nando na. Sabi niya yun Pero alam natin dahil mabuting tao si Dolphy, alam natin mas marami siyang matutulungan. Di ba? Kung siya'y nakakatulong sa kanyang kalagayan bilang isang kilalang artista. Hindi naman siya public servant na sumusweldo sa gobyerno o nakikinabang sa pera ng gobyerno. Di ba? Kung ano man meron si Dolphy, pinaghirapan niya lahat yun. Galing yun sa kanyang dugo at pawis bilang isang artista. Mga kaibigan, marami siyang natutulungan. Kaya yung ibinigay sa kanyang award ni Pinoy, ni dating Presidente Noynoy Aquino, yun may kinalaman yun sa pagkakawang gawa Dahil to si Dolphy, merong sariling foundation yan na tumutulong sa mga musmos na bata.
Oh, mga kaibigan, kaya doon siya binigyan ni Pinoy ng award. Pangalawang tao lang siya na binigyan ng award na yun. Yung isa na matagal ng panahon, Amerikana pa yung American na national pa yung babae na binigyan yan ng ganyang award So, mga kaibigan, ito'y binabanggit ko nung makita ko kasi ang pangalan ni Willie Revillame sa line-up na sinasabi. Di ba matagal na nating sinabi si Willie tatakbo na senador? Mga kaibigan, ay ngayon lang medyo ginagawa pang hurnalan, may announcement daw siya. Tado, announcement. Anong pakialam namin, di ba? Isang malaking isang malaking panloloko yan Yan lang ang masasabi natin diyan. Kaya kung buhay si Dolphy, matatadyakan sa mukha yan Alam niyo kung bakit? Yun nga, yung una kaming magkita ni Dolphy, nag-uusap kami, kwento siya ng kwento, nakikinig ako. Tapos, in passing, binanggit niya si Willie Revillame sa akin. Siguro napapakinggan niya, di ba? Na hinahambalos natin sa programa natin. Sabi ni Dolphy, alam mo yan si Willie, pabayan mo na yan kasi ganyan lang talaga ugali niyan Tapos kinuwento na sa akin ni Dolphy kung paano niya tinulungan yan, mga kaibigan. Kaya ako maraming nalalaman Dahil na rin sa marunong tayong makinig lalo na sa mga taong mahaba na ang karanasan sa buhay na ito. Regardless kung ano pinag-aralan niya o wala man siyang pinag-aralan. Kasi ang experience, mas importante yan kaysa sa pinag-aralan ng tao. Kita mo itong mga hayop na nasa politika. Puro may pinag-aralan yan pero walang hiya Di ba? Puro mga walang hiya lalo na yun nasa PDP na partidong niya. Puro walang hiya yan Ang kakapal ng mukha niyan. Di ba? Hindi ka naman kayo kasali dyan Sumali lang kayo dyan, tapos inagaw nyo pa. Ano tawag sa inyo? Di ba? Mga kaibigan. Ngayon, lahat ng manipulasyon, tandaan ninyo, gagawin nila yan. Lahat ng maniobra. Pero pangunahin dyan yung divide and rule or divide and conquer. Yan ang pangunahin. Kasi maliit lang na bilang ng butante ang kailangan nila. Kaya na nilang maigiitan sarili nila sa kapangyarihan kung ang mamamayan hindi maiintindihan yan. Kaya kailangan nating ulit-ulitin ito. Dapat, kahit marami ang tumakbo, huwag nyo nang iboboto yung iba. Huwag na kayong magdadalawang isip na, ano kaya, iboto ko to o pipili? Huwag. Dalawa lang ang pagpipilian nyo. At isa lang ang objective nyo, dapat. Ang magwakas na ang katarantaduhang ito. Ito pong madilim na 5 taon sa buhay ng mga mamamayang Pilipino. Dapat nang wakasan ito. Dahil kung ito, papalitan lang ng mga kaalyado rin nila, abay, sayang lang ang pagboto natin. Sayang lang. Bakit pa natin in-exercise yung ating nag-iisang kapangyarihan na hawak-hawak mo? Yan ang isa na lang na kapangyarihan mo sa buhay mo bilang isang Pilipino. Napakarami mong tinitiis bilang isang Pilipino. Katunayan, sabi ko nga nung matagal na stressful na ikaw ay maging Pilipino. Di ba? Nakaka-stress. Kaya kung ganito rin lang, alam nating ganitong klase lang ang mga manunungkulan sa pamahalaan natin, bababuyin tayong lahat, mga kaibigan. Sana man lang
naimbento na yung bata pwede mo nang interviewin habang nasa sinapupunan pa ng nanay niya. Di ba? Kung nakapagsasalita lang yung sanggol sa tiyan ng nanay niya at mai-interview mo yun, itong dinanas natin, itong dinanas natin sa loob ng mahigit 5 taon na administrasyong ito, wala pa tayong nakitang ganito. Inabot ko martial law. Malupit, mga kaibigan. Pero, wala sa kalingkingan ito. Yung si Marcos, naghangad na wag na silang mawala sa pwesto. Balak din ni Marcos nun, ipagsalin-salin sa kanila. Di ba? Alam niyo si Ninoy, yung mga speech ni Ninoy, binuko sila. Di ba? Ngayon, bakit natin ito sinasabi? Ang isa sa kadahilanan, meron hong pagkakahawig. Ang panahon, sa panahon na lumalaban si dating Senador Benigno Aquino Jr., sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos, mga kaibigan, may pagkakahawig ang sitwasyon. Parehong yung administrasyon na yon at itong administrasyong ito, parehong ayaw nang mawala sa pwesto. Alam naman ninyo dahilan Hindi ba? Ang unang-unang dahilan, mga kaibigan, pinaka-pangunahing concern na sisiguraduhin ni Digong nyo. Sinabi ko rin ito nung panahon ni Gloria. Si Gloria, 2 taon pa bago bumaba. Ano sabi natin? Isa lang naman ang iniisip ni Gloria. Bago matapos ang kanyang termino. Paano ko masisiguro na pagbaba ko sa pwesto, hindi ako pananagutin sa aking mga mga pagkakamali, di ba? Pagkakasala sa bansa at sa mamamayan. Kasi may nilabag di ba? Nagpayamang kayo. May mga batas na hindi mo pwedeng gamitin yung kapangyarihan mo para samantalahin mo yung pwesto mo para ikaw ay magpayaman. Di ba? Maraming batas yan hindi ka pwedeng lumabag Pag may nilabag ka dyan, talagang kakasuhan ka. Di ba? Kahit naman sa bansa, ganyan, di ba? Ngayon, nagkatotoo yung sinabi natin. Ang ginawa ni Gloria noon, nagpatakbo ng marami. Sa pag-aakala nila, kasi biglang lumutang si Pinoy Hindi na sana nila gagawin yun Di ba? Kung gagawin man nila yun, hindi kasing dami ng ginawa nilang kandidato labang kay Pinoy, di ba? Kung hindi tumakbo si Pinoy, mga kaibigan, kasi sigurado na nila, kaalyado nila mananalo. Itong si Manny Villar, di ba? Katunayan buong kampanya ni Villar, nagagamit na ni Villar ang pondo ng gobyerno, pondo ng OWA, pondo ng PAGCOR, may basbas ni Gloria yun, mga kaibigan. Pero nung bandang huli, dahil tagilid na silang lahat ng kandidato nila, sila Bayani Fernando, di ba? Si Dick Gordon, tagilid na Si Villar, tagilid na, kitang-kita na. Mga kaibigan, ano ginawa? Pinatakbo si Gibo. Pagkatapos inutusan ni Gloria si Hinwino, yung PAGCOR chairman. Pinagalitan pa, ano ginagawa mo dyan kay Villar? Lumipat ka na rito kay Gibo. Mga kaibigan. Di ba? Ibig sabihin, ponduhan mo na si Gibo. Wala rin Natalo rin sila. Bakit? Ang tao nagpasya na isa lang ang kanilang pipiliin sa mga kumakandidato, si Pinoy lang. Kung may nakuha man boto, itong mga taong ito, boto na lang yun ng mga na bili, na bayarang boto. O kaya katulad halimbawa nila Gordon, ni
ni Bayani Fernando, kumuha ng konting boto sa Marikina. Ha? Si Villar sa Las Piñas talo Sa totoo lang Walang preno kung bumatikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng Lapid Fire! You very well know that we have a law in the Philippines that says no president may stay in the presidency for more than 8 consecutive years. That is a law. That is a law even ahead of the United States law. No president may stay for more than 8 years. In 1972, Mr. Marcos was already 7 years in office. He had 1 year to go. He was toying with the idea of fielding Imelda, but Imelda showed very poor in the polls. So what did Mr. Marcos do? Change the Constitution, sabi niya. So he called the Constitutional Convention in 1970. We were a handful in the Senate who denounced this, and I told the Senate, we should not allow an open Constitutional Convention because it's very dangerous. Even America, I said, has never called a Constitutional Convention since 1776. They have amended their Constitution piecemeal, but they never opened it. But we lost, and a Constitutional Convention was called. People were elected. And very quietly, Mr. Marcos started maneuvering to change our form of government from an American-type presidential system to a British-type parliamentary so that he can be elected as a deputy from Ilocos, become prime minister, and then stay on forever. That was the plan. However, on January 2, 1972, most of you are already here in America. Some of you maybe were too young to remember. But on January 1972, almost 9 years ago today, an old man, a retired ambassador from Leyte, his name is Eduardo Quintero, who is now in San Francisco, stood up on the floor of the Constitutional Convention and shocked the entire Filipino people with the expose that Malacanang has been giving envelopes to members of the Constitutional Convention, buying their votes so that they will vote for a parliamentary form of government to allow Mr. Marcos to extend his term beyond the 8 years. The nation was shocked. Immediately the NBI swooped down into the house of Quintero, and then they opened up an aparador, walang susi, and they said 500,000 pesos in cash were found in the aparador of Quintero. The implication was the opposition gave him 500,000 to make his expose. But if there were 500,000, bakit walang susi yun? Hindi naman 50 pesos lang yun. To cut a long story short, a delegate from Cebu, his name is Napoleon Ram, stood up on the convention floor and said, "Wag na tayo magtalo. Let us not discuss who received or who did not receive. I am now filing a resolution that will provide, if we approve this constitutional convention, this constitutional amendment, this new constitution, no incumbent president or his spouse may seek office." Out sa kulumbo si Mr. Marcos. Sa takot ng mga delegado, because they will be accused if they voted no, that they received the envelope, everybody voted yes. Nalagot si Mr. Marcos. This Rama resolution was overwhelmingly passed. Mr. Marcos and Imelda Marcos are out of the running. So what will Mr. Marcos do? Hindi na pwede sa 1935 Constitution. Hindi na po pwede dito sa bagong Constitution. The only reason left, or the only excuse and the only option left for Mr. Marcos is to declare martial law. And so what happened? The students demonstrated in the streets. Sabi ng agent ni Marcos, sige pa, dagdagan pa nyo. More demonstration in the street. Sige pa. Finally, bombings started in Manila. And did you know, my friends, the Manila police captured one of the bombers. And one of these bombers in Manila was identified as a sergeant of the firearms and explosive section of the Philippine Constabulary. The following day, this man was snatched from the Manila police and we never heard from him again. And then, on September 23, midnight, Mr. Marcos went on television and said, "I, Ferdinand Marcos, acting as Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Philippines, by virtue of the provision of the Constitution which states, in case of invasion, insurrection, rebellion, or imminent danger thereof, I may declare martial law or suspend the writ of habeas corpus. Therefore, I now declare martial law
and shall administer this country alone. On that day, democracy died. And so Mr. Marcos arrested together with us in the Senate most of the leaders in the Constitutional Convention. All of those opposing him went to jail with us. And then when they went to jail with us, all the other members of the convention were herded, and they were given a constitution day by Mr. Marcos, and they were told to sign, and everybody signed, except those in jail with us. And once this new constitution was signed by them, he released the delegates. And then on January 17, 1973, Mr. Marcos went on television and said, "Ladies and gentlemen and my countrymen, there is now a new constitution." But how can we have a new constitution? There was no plebiscite. You know that the law says before you can have a new constitution, you must present it to the Filipino people, and the Filipino people must, in a secret ballot, write yes or no. What happened? Tinawag ni Mr. Marcos sa mga citizens assembly. Tinawag niya mga barrio councils. And then in the middle of this meeting, tinanong, "Kayo ba'y gutom na?" "Yes." "Taas ang kamay." "Taas." Lahat ng tabas. "Approve ang konstitusyon." My friends, this is not fiction. Because in the now famous Habiliana case, Habiliana versus Executive Secretary, a gentleman by the name of Mr. Habiliana went to the Supreme Court and questioned the illegality of this constitution. And what did the Supreme Court say? Out of 10 justices, 6 out of 10 said this constitution was not validly ratified. According to the 1935 Constitution, and according even to the new Constitution, it was not validly ratified. But then the Supreme Court added, but there is nothing to stop it. So, we had a Constitution. And so, my friends, we started with an American-type Constitution. We moved to a British-type Constitution. We had a parliamentary form of government without a parliament. Until 1978, we did not have a parliament. And yet, we were supposed to be a parliamentary form of government. And Mr. Marcos said, "I declared martial law to save democracy." But by saving democracy, he killed it. And so, my friends, it was not until 1978 that the Batasan was convened. Now what do we hear? Mr. Marcos, once again, is up again to his new tricks. He said, "I lifted martial law, but I think we should now elect a president by direct vote." But there is no such thing. Under the new constitution now, the president is purely ceremonial. Tigabukas lang ng pinto, tagatanggap lamang ng credential ng ambassador. Purely ceremonial, elected by parliament. He's not elected by the people. The power of the government under a parliamentary system rests on the prime minister, and the prime minister must be elected by parliament, and this prime minister may be removed from office if there is a vote of no confidence. That's the British type. So what did Mr. Marcos do in 1976? He amended the Constitution and said, "I, Ferdinand Marcos, as Prime Minister, President, may dissolve Parliament, but Parliament cannot dissolve me." And then he said, "Parliament may legislate, but if I think they're not doing the job, I will also legislate." So now we have two parliaments, Mr. Marcos and Parliament. And it's costing us 300 million to have that two-top parliament. And what's the use? If Mr. Marcos is doing all the legislation, why give these 200 guys? So what do? They change the name of the street of Divisoria. They change the name of a school. But when it comes to public decrees, like Public Order Code 1737, only Mr. Marcos signs it. And so we have a situation where we have a man who can dissolve Parliament, but Parliament cannot dissolve him. And under the Amendment number 6 of the 1973 Constitution, Mr. Marcos is a president for life. And now, all of a sudden, 2 weeks ago, sabi niya, "I have lifted martial law, but I now want to go to the Filipino people and I want their mandate of 8 years. I will defend martial law. Anybody who's opposed it can oppose me. I want to go to the people and get their mandate." But how can you get a mandate? There's no such thing in the Constitution. Sagot ni Marcos, "Let us amend it." So now we are going to amend again the Constitution. And so we asked Mr. Marcos, "But what form of government will we have?" Sabi niya, "I want a president with powers." What happened to the parliamentary type British? Forget it. Let us now go to France.
Let us have a French model. And so, my friends, it is like the Odyssey of Jules Verne, 80 days around the world. We started with America, we went to England, now we're going to France. Under the new proposal of Mr. Marcos, we will now have a president and a prime minister. But the prime minister will be appointed by the president. And this president now will be all-powerful. It will not be the American type, it will be the French type. And I suppose 2 years from now, when he gets tired of that, he will go to the Russian type, whatever that is. And so he announced, I will take anybody, including Aquino. And so, I was not inclined to oblige him, but then he added, pero sabi niya, hindi pwede si Aquino underage. And so naturally, I went to the books. I said, how come I am underage? I thought I was already 48. Because the rule before, to become president of the Philippines in 1935, all you had to do is to be 40 years old. And so I looked at the book. Tama nga naman si Marcos. They've increased the age to 50. Kapos na naman ako ng dalawa. Of course, Mr. Marcos said, bayan ko ay isa ang lahi, dito'y wala ang pagkukunwari. Hindi padadaig, sadyang kilala sa daigdig, may pagkakaisa sa bawat nais. Ang bayan ko'y punong-puno ng yaman, bakit ito'y kailangan pang iwanan? Hindi nga ba't anong sarap mabuhay ng buong ganap? Sa bayan mo, sumapit man yaong wakas. Dito sa bayan ko, lahat kami pantay-pantay. Walang nang aapit, ang pag-ibig ay tunay. Dito sa bayan ko, dito'y makikilala mo ang isang kaibigang nagmamahal sa'yo. Ang bayan ko'y punong-puno ng yaman, bakit ito'y kailangan pang iwanan? Hindi nga ba't anong sarap mabuhay ng buong ganap? Sa bayan mo, sumapit man yaong wakas. Dito sa bayan ko, lahat kami pantay-pantay. Walang nang aapit, ang pag-ibig ay tunay. Dito sa bayan ko, dito'y makikilala mo ang mga kaibigang nagmamahal sa'yo. Dito sa bayan ko, lahat kami pantay-pantay. Walang nang aapit, ang pag-ibig ay tunay. Dito sa bayan ko, dito'y makikilala mo ang isang kaibigan, ang mga kaibigan, ang bawat kaibigan